What's up mga ka-ebaks, as in English ba ka mo kapatids? Yon, ipilit natin yung S katulad ng pagpipilit mo sa sarili mo sa taong di ka namang gusto. Charot! Welcome po sa isa na namang KKK, as in kapaki-pakinabang, kapanapanabik at kapupulutan ng aral na video. Ito po si Teacher Marie na nagsasabing kung gusto mong matuto, halina't panoorin ang aking video. Simulan na natin kaagad-agad dahil mga kababayan, time is gold, di ba? Bilang panimula ay mangyari lamang po na maghanda kayo ng any audio or voice recording equipment, pwedeng phone o kahit anong voice recording app, basta sure ball na marerecord ninyo ang boses ninyo. Ang purpose nito ay para ma-check ninyo maya-maya lamang kung may improvement bang mangyayari after you take this lesson. Isa sa mga targets natin for today is to somehow sound like Americans. Yes, mga ka-ebaks, itry lang natin cause why not? Char. So let's proceed. First, test. Gamit ang inyong audio recorder ay i-record ninyo ang boses ninyo habang binabasa ang tongue twister na ito. Since ito ay tongue twister, pwede nyo pong basahin ito ng mabilisan pero bibigyan ko lamang po kayo ng 30 seconds para gawin ito. Siguraduhin po ninyong naka-record ito, okay po? Timer starts now. Ayan. So please make sure na nakasave yan dahil maya-maya lamang ay gagamitin nyo din po yan. Okay po? So, start na po natin ang napakadaling lesson na ito at sinisiguro ko sa inyo mag-e-enjoy kayo rito. So, ang lesson natin ngayon ay ang American Vowel A sound or the International Phonetic Alphabet or the IPA symbol A. Tinawag itong American Vowel A dahil ang gumagamit ng phoneme na ito ay ang mga Americans. Meron din naman tayong vowels na A, E, I, O, U at napakasimple ng ating A as in mapatasa. Ito yung A na ginagamit natin sa pang-araw-araw nating pakikipagkomunikasyon at pagsasabi ng mga Filipino words kagaya ng landas, taranta, tasa, aray, hanga, kamay, batas, wagas, lawak. O kung sa pangungusap naman we say, bababa ka ba? Bababa. O nakakapagpabagabag. Mapapansin ninyo, kapag sinasabi natin yung A, nagdadrop lang yung jaw o yung panga natin. A. O wag nang dagdagan at baka umiba pa ang tunog. Ano nga pinakaiba niyan sa American A na yan? So, heto na. Makikita ninyo dalawa ang involved na vowels. Ito ay ang A at E. Para mabigas ito ng tama ay sabihin mo muna yung A, and from that A position try to say E. Malapit ang vowel sound na ito sa sound na pinuproduce ng mga kambing. Ma, di ba? Sige nga, say ma. May narinig ka na bang kambing na nagsabi ng ma? Di ba laging ma? This sound is A as in cat. Para mas ma-practice pa natin ang sound na ito ay pakinggan o basahin natin ang mga words na ito dahil talaga namang naghanda ako ng napakaraming words para sa inyo. Okay po? Start na po natin. Had, that, ask, add, friends, has, as, active, ambulance, tax, baggage, plan, cash, master, class, cabin, math, passenger, mandatory, balance, average, pass, craft, mask, jack, applicable, axis, cancel. Yan, di ba? Medyo nakakangalay pero ganyan talaga. No pain, no gain. Charot. Quick note po, yung sa word na applicable, meron po tayong dalawang paraan ng pagbigas niyan. Applicable na nasa unahan ang stress, applicable, or applicable na nasa second syllable or nasa li ang stress. So, applicable o applicable. Okay po? Applicable. Yan. Let's read more words with the A sound. Pwede niyo po akong sabayan. Atom, fact, band, sand, gland, strand, fan, cast, sad, lash, dash,
relax, manner, matter, practice, plan, splash, hand, stand, ransom, admiral, advent, albatross, albino. Very good. Sige, malinaw na hindi ito di ba? Hindi siya fan, cast, sad, manner, matter. Kapag ginamit ang vowel sound na ito, medyo may nagaglide sa mga parte ng bibig natin. Pansinin ninyo. Tara, samahan niyo po ulit ako na basahin ang mga words na ito. Pwede po ulit kayong sumabay sa akin. Okay po? Absolutely. Action. Allegory. Sample. Altitude, altruistic, amateur, amber, amnesty, exactly, demand, asset, caddy, family, perhaps, magnet, pageant, rally, ramp, Saturday, grab, tattoo, vacuum, Valentine. Yan. So, ngayon po ay pwede nyo po munang i-massage ang mga panga nyo, lalo na yung side ng panga sa may bandang baba ng tenga. Tapos pwede nyo pong i-exercise din ang lower jaw ninyo by moving it from left to right para hindi masyadong matanggal yung ngalay or hindi yung matanggal yung panga, matanggal yung ngalay. Okay po? So, exercise. Ayan. So, kayo naman po ang magbasa nitong drill na ito. Tandaan at itatak sa isip ng mga red letters ay dapat kayang-kaya niyo po ito. Go! Ayan, so ulitin po natin kasi ayan, mahilig na naman tayo sa ulit-ulit kahit na masakit. Charot. Hi! Okay. Valiant, value, vampire, scan, wagon, wax, rap, ma'am, yam, yankee, laugh, trap, brand, ankle, back, bat, black, happy, match, packed, bad, command, after, jacket. Yan. So, sa punto pong ito ay kayo naman po ulit ang magbasa nito ng mga susunod na mga words. Kayo lang po muna at hindi po muna ako sasabay. Okay po? Go! Okay, yung last word po natin ay plaid. Hindi po played, but plaid. So, ayun. Paalala po ulit sa lahat na ang sound ay hindi magkaiba po iyan. Okay po? Pakinggan natin ang pagkakaiba ng mga words na ito. Ban, ben. Bat, bet. Dan, den. Fad, fed. Fan, fen. Ham, hem. Can, ken. Lad, led. Land, lend. Man, men. Mass, mess. Pan, pen. Ran, ren. Sand, send. Tan, ten. Yan. Narinig ba ninyo ang pagkakaiba? Yung isa may paglide, fan, ham, yam. Yung naman ay diretso lang, ben, bet, den, and others. Ngayon naman ay dumako tayo sa sentence practice. Babasahin ko ang first sentence and you do the rest. Ganun talaga pag nagmahal, laging may porsyentong natitira para sa sarili. Charot. Hi! Number 1. My daddy was a caddy when he was a lad of 16 or 17. Again, my daddy was a caddy when he was a lad of 16 or 17. Kayo naman po. Ayan, kung binasa niyo po ito at in-apply yung ating sound,
Yan po ay through a petition of the altruistic ambassador, many prisoners were granted amnesty. O ayan, may application din tayo ng American Rule number 3. T is silent, diba? Granted. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng lesson na iyon, pwede nyo pong ipuntahan ang aking channel. Search nyo lang po Basic English for Filipino Learners or Teacher Maureen. Okay po? So let's proceed to number 3. Number 3. Okay, go. And so we have Anthony, pragmatic, demanded, and practical. Practical. Ayan, mukhang napapractice na talaga. Okay, sa puntong ito ay hihimay-himayin na natin yung ating tongue twister kanina. Kapag in-apply daw natin ang American S sound, ganito ang kalalabasan. Basahin natin per sentence or per sentence. Okay? Una, a fashionably tanned man sat casually at the bat stand, lashing a handful of practice bats. The manager, a crabby old bag of bones, passed by and laughed. "You're about average, Jack. Can't you lash faster than that?" Jack had had enough, so he clambered to his feet and lashed bats faster than any man had ever lashed bats. As a matter of fact, he lashed bats so fast that he seemed to dance. The manager was aghast. "Jack, you're a master bat lasher," he gasped. Satisfied at last, Jack sat back and never lashed another bat. O, diba? Sa activity na ito, kayo po muna ang magbasa. Ayan na yung guide nyo po. Tandaan ang mga naka-red mark na yan ay letter A pero ang sound niya ay A. A. Tandaan nyo po yan? Sige po, basa! Iyan. So, dito po, ako po muna ang magbabasa tapos mamaya kayo po. Okay? Pwede nyo pong sundan ang pagbabasa ko gamit ang inyong mata. Okay po? The tan man. A fashionably tan man sat casually at the bat stand, lashing a handful of practice bats. The manager, a crabby old bag of bones, passed by and laughed. "You're about average, Jack. Can't you lash faster than that?" Jack had had enough, so he clambered to his feet and lashed bats faster than any man had ever lashed bats. As a matter of fact, he lashed bats so fast that he seemed to dance. The manager was aghast. "Jack, you're a master bat lasher," he gasped. Satisfied at last, Jack sat back and never lashed another bat. Okay, kayo naman po. Bago po ang recording ninyo maya-maya lamang. Go! Okay, so ngayon po ay pwede nyo po ulit hugutin ang inyong voice recorders at i-record po ninyo ang pagbabasa nyo nito. Bibigyan ko lamang po ulit kayo ng 30 seconds para gawin ito. Okay? Timer starts now. Ayan, so pwede pong pakinggan ninyo maya-maya yung mga
ni-record ninyo kung may nag-improve nga ba sa pagbabasa ninyo. Okay? So, ayan po ang ating lesson for today. Sana po na-hit natin yung na-Americanize kahit papaano yung ang inyong pagbabasa, di ba? So maraming salamat po sa inyong pakikinig at pakipag-participate. Just comment anything po kung may natutunan kayo sa video na ito. Hanggang sa susunod po nating lesson. Goodbye!